Hi guys, I'm Mel and this is my adventure journal. Today's video, I'll share with you guys how I pack my 7 kilo carry-on. Packing 7 kilograms of carry-on is very challenging kasi syempre hindi mo dala lahat. Lahat ng dadalhin mo is minimal lang. And as you can see, yung mga nasa likod ko is yung mga ipapack ko for the sake of demonstration. Kasi wala naman talaga akong trip. Trip lang. Syempre, ang hirap naman kasi talaga mag-pack ng 7 kilograms, diba? Kaya ako, pinagtsatsaga ako mag-pack ng 7 kilograms kasi wala akong pambayad pang extra luggage, guys. Wala akong pambayad. Pero pag pauwi na, I make sure na meron akong biniling extra baggage para sa mga pasalubong. Let's say, ang ipapack natin is for 5 days and 4 nights, okay? And ang weather ng pupuntahan natin is summer. Okay? Saka na ako gagawa ng video na pang winter pag na-try ko na yun. Okay? Pero this time, let's stick with summer outfit or mga spring, ganyan. Okay? Okay, for being organized, kailangan natin ng mga cubes. Itong mga cubes na to is super lightweight kasi syempre, ayaw nyo naman makadagdag siyang bigat, diba? So, kailangan lightweight lang siya. So, dito muna tayo mag-start sa first cube. Ito yung first item na dadalhin ko. It's a dress and hindi ko na siya ipapakita sa inyo. And it's lightweight. Yun yung kailangan yung dalhin, guys. Yung mga light clothes. Yung mga fabric na hindi gusutin. Okay? So, ito yung first. Naka-roll na siya. And another dress. Lightweight din siya. Naka-roll na. Guys, ang technique talaga pag ganyan, dress lang ng dress, shorts lang ng shorts. Pero pag malamig na, pwede ng isang pair lang ng pants. So, sorry, ba't ko pa siya binatlat-lat? So, ito yung isa. It's a romper. So, yun. Anuhin natin siya. So, 3 clothes na tayo. So, bale, 4 clothes lang naman kasi 5 days and 4 nights. So, syempre, isang outfit suot mo na. So, this one naman, another top. Daya ko, no? Yung iba binutlat-lat ko. So, ito, medyo polyester sheer din siya. Kasi, hindi siya gusutin, di ba? At madali lang bitbitin and comfy siya. Breathable din. Yun yung mga kailangan dalhin. Pag summer, kailangan breathable. Siyempre, kailangan natin ng shorts. Nagdala ko ng shorts. Akala mo talaga aalis, ano? Teka, pakita ko na sa inyo. Yan. Then, magdadala rin ako ng isang polo. Pero itong polo naman na to is patterned. So, pag gusot siya, hindi mo naman makikita na gusot. So, ayan. May pattern siya. So, hindi naman halata, diba? Hindi halatang gusot. So, ganyan. So, itong isang to, cover up siya dito. So, bale, 4 na siya. 1, 2, 3, 4. So, ito ang aking pantulog. Since 4 nights lang naman tayo and hindi rin naman ako yung tipong papalit-palit ng damit paggabi. Pero, nagpapalit ako ng underwear, guys, ha? Baka iniisip nyo, hindi ako nagpapalit. Ito yung pantulog, dalawang to. And yan. Zip up na natin siya kasi hiwalay ang cube ng undies. Okay. Diyan na yun. Dito ko naman ilalagay yung sa underwear. Dala na ako ng sobra. Okay, ng sobra. Wag lang konti. 6 yan, ha. Hindi ko napapakita sa inyo yun. Nakakahiya. And then, ang dadalhin kong bra is 4.
Hindi ko napapakita, ah. Nakakahiya. Tago natin. Kaya nga nakalagay sa secret pouch. Secret pouch yan. Okay, tago. Towel. Kailangan natin magdalawang towel, guys. Kasi hindi natin sure kung malinis yung mga nasa hotel. And ito yung toiletries. And, oh yeah, shorts. Okay, nakalimutan ko magdala ng shorts para sa mga dress. Pero, sige, ilalagay na lang natin siya sa separate cube. Ang lalagay ko dito is shorts and swimwear. Okay. Swimwear, tiklop-tiklop. Lagay dito. Shorts. Dito din. And, of course, scarf. Siyempre, kailangan natin ng scarf. And slippers. Kailangan natin ng slippers, guys. Slippers. Yung slippers, lalagay ko na dito sa isa pang cube. Hindi nyo nakikita ang ginagawa ko. Pero, papakita ko sa inyo kung paano ko siya ilagay dito sa maleta. So, guys, papakita ko sa inyo kung gaano kabigat ang aking maleta. Kasi, malaking factor din yung maleta eh. Yung bigat niya eh. So, okay, wait lang. So, ito ang aking weighing scale. Pero, syempre, kapag malaki na yung maleta mo, hindi, parang mahirap to gamitin. Pero, since hindi naman ganun kalakihan ang aking maleta, kayang-kaya naman ito na. So, this is from SM Mega Mall. Doon ako bumili na itong weighing scale na to. And ang brand niya is Concepts. Sa department store lang naman. So, it's worth 300 ata, mga ganun. So, hindi naman siya lalagpas ng 500. And sobrang effective naman siya or very convenient din siya. So, papakita ko sa inyo kung gaano kabigat ang aking maleta. And kung paano rin to gamitin. Ganito lang siya, guys. Ito siya, di ba? Ilalock mo lang siya dito, like this. Ganyan. On mo lang to. So, naka-LB. Click nyo lang ulit. Ay, namatay. So, ayan. Naka-KG na siya. Ilayin lang natin siya ng ganito. Angat lang pala. So, makikita nyo. So, nasa 3.0 ang aking maleta. So, kailangan pa natin ng 4 kilos na gamit. Since yung maleta ko is 3 kilos, so ang kailangan natin na gamit is 4 kilos para 7 kilos lahat-lahat. Ilalagay na natin siya sa maleta. Alisin natin to. Wala lang yan. So, lalagay natin lahat ng gamit sa maleta. Let's start with this cube. And then, yung mga undies. And then, yung toiletries. Yung scarf, dito ko siya ilalagay sa ibabaw. Yung mga shorts. Then, yung towel. And then, itong chinelas ko, dito ko na siya ilalagay. So, that's it. Pero, tingnan natin kung 7 kilos nga. Itay. Okay, guys. Kita nyo, guys. 5.7. So, ayun, guys. Nakita nyo naman kung gaano nakabigat yung aking maleta. Nasa 5.7 kilos na siya nung nilagay ko lahat ng gamit. And, meron pa kayong space. So, bahala na kayo kung anong gusto nyo pang idagdag sa mga gamit nyo. Pero, ayun nga, ang technique nga lang naman sa pagpapack is kailangan lahat ng susuotin nyo is lightweight. Kung hindi talaga may iiwasan,
yun na talaga. It's a sign na kailangan nyo ng bumili ng extra baggage dun sa binook yung airline. Pero yun nga, ang limit lang ng airlines is 7 kilograms sa mga luggages. And itong luggage ko naman, pwede siyang above yung mga cabin doon. Yun, pwede siya sa mga cabin. Ganun yung size. Or I'll just link it here kung anong mga size. And sa bawat airline naman, magno-notif sila kung anong mga luggage size, yung mga do's and don'ts. So, be aware of those. Ano guys, ready na kayo? Nakapack na ako. So there you have it guys. I'll see you next week for another video like this and have a safe venture. Bye!